makasaysayang pagkilala ang ipinagkaloob ng Senado sa P-pop sensation na BINI matapos nilang gumawa ng panibagong yugto sa musikang Pilipino bilang kauna-unahang Filipino act na nakapagtanghal sa Coachella Valley Music and Arts Festival sa California, USA. Formal na pinuri ng mataas na kapulungan ang 8 miyembro ng grupo sa pamamagitan ng Senate Resolution No. 370 na inihain ni Senator Bam Aquino sa session ng Senado nitong May 6. Ayon kay Aquino, ang pagtatanghal ng grupo sa Coachella ay higit pa sa isang simpleng musical performance, kundi representasyon ng kulturang Pilipino na umabot sa entabladong pinapanood ng milyong-milyon sa mundo. Masasabi po natin na ang tagumpay na ito ay isang salamin ng galing at talento ng Pilipino sa pandaigdigang entablado. Ang tagumpay ng BINI ay isang panalong dapat ipagdiwang sa gitna ng mga hamon at krisis na kinakaharap ng ating bansa. Binigyang diin din ng Senado na ang tagumpay ng BINI ay patunay ng lumalakas na creative industry ng Pilipinas at inspirasyon sa mga kabataang Pinoy na nagnanais makilala sa international stage. Sa kanilang Coachella performance, ipinakita ng BINI ang mga elementong sumasalamin sa kulturang Pilipino tulad ng paggamit ng salukot, makukulay na tropical-inspired costumes at mga disenyong may halong moderno at tradisyonal na estilo. Mas naging espesyal pa ang kanilang performance matapos ipakilala ng mga miyembro ang kanilang sarili gamit ang katutubong wika na umani ng hiyawan mula sa kapwa Pinoy at international audience. Para sa maraming tagahanga, ang milestone na ito ay hindi lamang tagumpay ng isang girl group, kundi malaking panalo rin para sa musikang Pilipino sa global stage. Dani Cagino, CLTV 36 News.